Batan Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
po sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng linggo at ang petsa ay February 18. Yan. Ay, February 18. Papalik tayo. February 28. Yan. So, wala muna tayong mga shoutout ngayon mga manay. So, umpisa na natin. Simulan natin kay Rian Morales Official. Yan. Si Rian Morales Official po ay meron na po siyang 1,118 subscriber. At ang kanya pong watch hour, as of the moment, ay meron na po siyang 3,110. So, kulang na lang po siya ng 890. Yan, 890 hours para makapag-apply na para sa monetization. So, sa tulong niyo mga manay, makukuha na ni Rian yung kanyang 4,000 hours na yan. At pag nakuha niya na yan, hopefully, makapag-apply ng monetization and ma-approve sa YPP. Yan. And then, para ma-monetize ng kanyang channel. So, tulungan po natin, panoorin natin yung mga
videos na ina-upload sa channel ni Rian. Actually po, yung channel ni Rian ay ginawa ko po yan noong December 14. So, ilang buwan pa lang. January 14 is 1 month, February 14, 2 months. Siguro mga by March 14, baka makuha niya na yung ano. Mabilis kasi, mabilis yung pagtaas ng kanyang watch hour. So, supportahan natin Rian Morales or Rian Morales Official, mga manay. Okay? So, next. Sunod natin ay si Rowena De La Cruz, mga manay. Supportahan natin. Subscribe tayo sa channel ni Rowena De La Cruz. Meron pa lang po siyang 95 subscriber. Yan, si Rowena De La Cruz ay nakabase ngayon sa Hong Kong. At ang content niya ay yung paggagawa ng mga pastries, paggawa ng mga tinapay, sweets, yan. Subscribe po tayo sa channel ni Rowena De La Cruz. Okay, next. Subscribe din naman po tayo sa channel ni Jamtex. Si Jamtex po ay isang mahusay na technician sa inyong mga appliances. Meron po siyang ang content po ng kanyang channel ay tungkol sa mga tutorial sa paano nyo mami-maintain yung inyong mga appliances, kung paano nyo troubleshoot ang inyong mga kagamitan sa bahay. Yan, tutulungan po kayo ni Jamtex. Kaya subscribe po tayo sa channel ni Jamtex. Meron din po siyang every Saturday meron siyang FB Live. Yan, Jonal V na Beruela ata. Sorry Manoy John Alvin, basta sa ilalagay ko na lang po sa description yung yung kanyang yung FB po para masundan niyo siya kasi nagla-live siya every Saturday. So subscribe po tayo, Jamtex, mga manay. Then subscribe din po tayo sa channel ng aking apo, Dylan Fernandez Official. Hindi pa gaano nag-upload, medyo tinatamad pa kung aking apo mag-upload. Anyways, subscribe po tayo, Dylan Fernandez Official, mga manay. Salamat po. Next. At tulungan din natin ang channel ni Binibining Angela, isa rin pong vlogger mula sa Team Bicol Vlogger. Yan. Siya po ay meron na pong 114 subscriber. Yan. Supportan po natin ang kanyang channel. Subscribe po tayo kay Binibining Angela. Isa rin pong Bicolanang vlogger. Yan. So, supportan po natin Binibining Angela, mga okay. Next. Ganun din, supportan din natin, subscribe natin ang channel ni Monica Ruth Umbrosa. Isa rin po siyang Bicolana. Membro din po ng Team Bicol Vlogger. Sa pamumuno po yan ni Jamtex. Siya po yung bumuo ng group chat ng mga Bicolanong mga Team Bicol Vloggers yan. So supportan natin, subscribe tayo sa channel ni Monica Ruth Umbrosa. Next. Supportan din natin si Tikapong Marabas. Yan. Tikapong Marabas po, nakabase sa Japan. Ang kanyang subscriber ay meron pa lang po siyang 324 subscribers. Supportan po natin. Isa rin pong miyembro ng Team Bicol Vlogger, si Tikapong Marabas. Yan. Subscribe, Tikapong Marabas, mga manay. Okay? And then, pagka nag-subscribe po tayo, i-hit na rin po natin yung notification bell icon para lagi tayong updated sa kanilang mga i-upload na mga videos. Okay? Next. Subscribe din po tayo kay Isba Vicon. Yan, Isba Vicon. Baka parang Jobs, SVAJ tapos Vicon. Parang binaliktad lang yung Jobs. Subscribe po tayo kay Isba Vicon channel. Ang kanyang ang content niya ay more on parang talk show. Yan, parang talk show, more on talk show, parang nagdi-discuss siya ng mga ibang topic and then nakikipag-interact siya sa kanyang mga viewers. Siya po, subscribe po tayo kay SVA na Beacon or Job Beacon po. Meron pa lang po siyang 580 subscriber. Okay. Maraming salamat. Next. Then syempre subscribe din tayo sa aking channel na aking pamangkin, si Bern Bonkay, na nakabase ngayon sa England. Bern Bonkay po, mga manay, ang kanya namang content ay tungkol sa ganun din, pagluluto, paggawa ng mga tinapay, mga pastries, and then yung mga banding ng family nila. Subscribe po tayo, Bern Bonkay, mga manay.
Meron na po siyang 2,175 subscriber. Monetize na po yung kanyang channel. Okay. Next. Subscribe din naman tayo mga manay kay Oda Bata. Si Oda Bata ay isa ring miyembro ng Team Bicol Vlogger at ang kanyang content sa kanyang channel ay tungkol din sa tutorial kung paano pagre-repair ng mga electronics yan. Basta tungkol sa mga electronics, yun ang forte ni Oda Bata. Ayun. Subscribe po tayo sa channel ni Oda Bata. Ayan. Next. Subscribe din po tayo sa channel ni Yogat Dona. Si Yogat Dona po ay meron po siyang 2,168 subscriber. Kaya lang, hindi pa siya po monetize kasi kulang pa yung kanyang watch hour. So, tulungan natin, panoorin natin ang kanyang mga videos sa kanyang channel. Yogat Dona, mga manay. Then, next. Supportan din natin ang channel ng aking inaanak, si Reynalyn Pagtalunan. Isa rin po ito sa miyembro ng Batang Drummer. Kaya nga lang, medyo natigil na siya dahil nagpo-focus na ito sa pag-aaral. So, supportan din natin, Reynalyn Pagtalunan, mga manay. Next. Siyempre, subscribe din tayo sa channel ni Nathan Cute Vlog. Isa rin pong miyembro ng Team Bicol Vlogger. Ang content naman ni Nathan Cute Vlog is yung parang siya yung ano ba yung tawag doon? Yung monologue? Hindi naman ata monologue. Hindi, basta minsan parang doble cara. Kinakausap niya yung sarili niya, then kumbaga two characters. Isang yung para pinapalabas niya two character yung kanyang sarili diyan sa vlog niya, sa mga vlog niya. Nathan Cute Vlog po mga manay. Supportan din natin. Subscribe po tayo sa kanya. Okay, next. So last but not the least po, subscribe po tayo sa aking Uday. Si Uday po ang aking putihing may bahay. Uday 2524 po mga manay. Supportan din natin ang kanyang channel. Medyo mababa pa lang, hindi pa siya nakaka-graduate sa level 5. Sana pag-graduating na rin natin si Oday 2524 sa level 5 o maging level 6 man lang. Okay? So yan lang po ang ating mga pinumromote o prinomote ngayong yung araw ngayon mga manay sa ating bayanihan. At nawa, supportan po natin lahat ng ating mga kapwa Pilipino mga vloggers. Yan. Lalong-lalo na yung mga nagsisimula pa lang. At sa mga nagsisimula pa lang ng mga vloggers, tuloy nyo lang po mga manay. Kahit maliliit pa lang ang views niyan, tandaan nyo, lahat tayo nagsimula sa maliit na views. Yan. Nagkataon lang na mayroong mga nag-viral sa ating mga videos. Kaya pagka mayroong mga nag-viral sa ating mga videos, doon tayo mag-focus. Kung merong halimbawa, pinost natin na videos, doon nagkaroon ng malaking views. Halimbawa, nag-trending siya. So, tingnan mo kung isang party doon na nagustuhan ng inyong mga viewers. Yan. Then, doon ka na mag-focus. I-focus mo na doon yung content mo. Then, syempre, magkaroon ka na ng variation. Minsan, dagdagan mo na, i-modify. modify. Tama lang. Kung, alam mo, pagka sa pagiging vlog, kinakailangan talagang mabilis ang mabilis ang pag-isip mo ng mga bagay na pwedeng mag-click sa mga Pwede kang mag-experiment. Pwede kang mag-experiment ng mga bagay na pwedeng mag-click sa mga viewers. Yan. And then, pagka merong nag-click, doon na po tayo mag-focus. Okay? So, maraming salamat po muli mga manay sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa channel ni Hilvan. At muli, nagpapasalamat ako sa lahat po ng aking mga subscribers, mga viewers, mga followers. At syempre, sa lahat po ng aking mga sponsor, thank you po. Lalo na kay Ma'am Julie Martinez ng Kuwait, si Ma'am Gina de la Cruz ng Italy, si Ma'am Oday 2524 ng Germany, si Ma'am Generous ng Japan, si Sir Hernan Forteo ng Pangasinan, si Sir Vladis TV Official Vlog TGVTG ng Saudi Arabia, at
yung iba pa pong nagko-contact, siyempre, baka makalimutan ko si Ma'am Shar pala ng Australia. Naging sponsor ko din po kasi yan. So maraming salamat at abangan niyo po yung giveaways na ipamimigay ko, yung mga t-shirt, printed t-shirt. Meron po yan dito. Yung nandito yung mga printed t-shirt na yung nakita niyo doon sa picture. Pamimigay ko po yan pagka naka-reach na po tayo ng 20,000 subscribers. Muli po, ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Lagi nagsasabing may pagpalaan ng bawat isa sa atin ng po may kapal. Ingatan ng bawat isa sa atin at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Bigyan ng pagpapala at ilayo sa anumang kapahamakan. Maraming salamat. God bless you all and just marvelous!